Bungkoy, ari diri sa mga kay na inom. Tubara. Salamat ka. Ano gini ka ron? Asa na yung bungkoy ang si bungkoy? Buknoy? Bungkoy ba bungkoy? Buknoy lagi. Buknoy kuya nga buknoy. Ay, kung nga naa, lagi kayo nagsakit na biyan akong tutunlan. Asa ba? Buknoy taga-lektor no? Kamatay. Asa ba? Si Buknoy. Imong kuya nga si bungkoy ba? Buknoy kuya nga Buknoy. Ay, kamatay. Paita, baka dahil sa tuloy bungol eh. Bungkoy ba asa? Ah! O ka na! Bungkol! Nimal! Ay, pis! Dapugon di ka ron. Makapatay, ikog bungol ron na eh. Asa ba? Bungkol or si Buknoy? Ay, lagi ko anak. Asa yung kuya nga si bungkoy ba? Pero kailangan ng Bungkol o Buknoy. Hindi na ako kuya. Naron. Madapugan, magikurog. Ay, makadakpog, magikurog bungol ron. Asa ba? Pagdali ba, kayo ko nagbugal-bugal. Rakagay, bila Bungkol. Gayingon nga, Bungkoy, huwag mo kailan eh. Sige na lang. Kanas buknoy, asa man na. Oh, Bungkoy. Huwag mo kuya. Karaming di ay, sus! Tapugon di ka ron. Gani nga na mo siya ito yung mga ningon akong kuya nga, si Bungkoy. Sige mo, Buknoy o Bungkol. Bakit? Itagid. Nara dira nag-inom sila dia. Karaming di ay. Ay sa, ano di pa nga mo? Itong, Utang. anak kang Utang ka? astay. Pilam Di na ko nag-istorya ni mo kay gipagaw na ko ni mo bungula ka. Ano? Ipagaw na ko ito ko na rin. Ipagaw ko rin. Kailangan ko ni mo na. Istorya. Ikaw, bungkoy ba? Naglagot ko ano yung manghod. Purti pa, bungula. Ganiyar, ko si pangita ninyo. Sada na ako day. Ikaw may nakipagstorya to kung bungol nga igsuon. Grabe, glagot ko ano yung igsoon nga bungol. Hapit na lang ko na mapatay. Basta di ko na makalimtan. Grabe, giglagot na ko ana yung bataan na. Ano, sige mo ginominom dira. Galain na biyan ako tutulan. Hatag mo ba? Panghatag mo ba? Okay, maglagot ikaw kayo mga iyo. Ilas ka naman dakpan. Saan mo kayo? Pero! Kaslom ko na ni. Anna? Unibig! Ako may maglabad o niya. Pero! Saan mo kayo? Kagamay! Puna! Anna, gir. Bantay din ni Muhok doon ah. Kena, okay na ka na. Saan? Ikaw pa yung mga iyo. Ikaw pa yung mga kinilas. Bago hindi ka rin. Musukol pa kayo na ko. Ano na? Lasa ni mo no? Tabangan pagid ko ninyo to ha? So, What's up mga Bisaya? So, salamat di ayo gimong gihuman ang video. So, Mga suya. kung ana ka mapasyot, just comment down below and thank you for watching and don't forget to like and subscribe and turn up all post notifications so that you won't miss any of our daily videos. So, see you next time. Bye!